Guys, good morning. Today is Sunday, August 20? 20 ba ngayon? Ayan, so Sunday ngayon at umaga pa. Umaga pa. Hindi na masyadong maaga, 9 na. Tapos kanina pa ako naglilinis ng bahay, no? Mga 8 yata. 8. O, 8 ako naglinis. Simula maglinis. Ngayon naglilinis pa rin ako kasi Sunday ngayon. So, kailangan natin maglinis ng bahay para malinis yung bahay natin. Ayan, tapos check natin yung hindi na ba yung asawa ko. Wala pa rin yung aking Diyosawa. Umalis siya ng maagang-maaga kasi nga, tumawag yung kanyang mother dear. Dahil ang kanyang mother dear ay nagka-problema yung sasakyan. So, tinawagan siya at siya ang malapit-lapit. Yun. Tinawagan siya ng kanyang nanay. Kailangan niyang pumunta sa bahay nila. Sa bahay ng nanay niya pala. Para tulungan yung kanyang mother dear. Magmamap ako mga Mars. So, minamap ko kasi pati yung kasi nga maalikabok. Nag-vacuum na rin ako, tapos na ako mag-vacuum, ganyan, kaya kitang-kita niyo yung mukha ko, guys, ay kayo pakita kasi, I'm still in pag nasa bahay lang kasi, naman, diba? You know what I mean. Charis. Ayan, so yun. Kahapon pala, after kong mag-city, tapos nakauwi ako ng bahay, no? May pinuntahan kami, umalis kami ng mag-asawa kasi kaming mag-asawa, pumunta kami ng Chinese restaurant na parang siya guys, para siyang Viking sa Pilipinas, ganon. Syempre mas mahal ng konti. Sa ganon, pumunta kami doon, tapos doon nagkasama namin nag-dinner yung kanyang mga ka-workmates. Mga ka-workmates niya na may mga asawa din, ganyan. So, halos lahat kami doon na nandun ay partner. Ganon. So, yun. Ang saya kasi nakakilala ng ibang tao, ganyan. Pagkapagkwentuhan kahit konti, alam niyo yun. Yun. So, very international ang mga tao, guys. Kasi hindi lahat sila ay pure, hindi sila taga dito. Kumbaga, hindi sila as in born dito sa Germany. May taga Colombia, Slovakia, Romania, Syria, ganyan. But they're all friends. Ano nga nakakatuwa? Iba-ibang lahi, di ba? Para lang yan sa Pilipinas, may Ilonggo, may Bisaya, may Waray, may Cebuano. Kasi ganun, di ba? Ito ganun din. Kasi parang ganun. Ayan. So, yun. Kwentuhan, ganyan. Ang saya lang din ng ng gabi. Hindi ko nga kayo dyan. Dito ako sa CR. Tayo naglilinis, mga Mars. Gusto ako vacuum dito eh. So, ngayon inaano ko na lang. Kasi mamaya naman, aalis kami. Dahil walang trabaho ngayon ng aking asawa. At free time niya ngayon. Kami ay sunduin namin si Mr. Rafael. Okay, magsiswimming. Yeah, kasi si Rafael, gusto niya ng swimming. Sasabi ko, kaming dalawa din naman ni Frank. Gusto din namin ng swimming. Swimming kaming tatlo. Sabi niya, mag-swimming tayo. Sige, mag-swimming tayo. Okay, mag-swimming kami guys. Mamaya, punta kami dun parang fun park. May swimming, ganun. May swimming pool. Kasi dito sa lugar namin, yung parang swimming hall.
Hindi kasi pwede dito yung ganitong pag-free si si Fat. Hindi pwede dito yung bata. Ganun, so yun. Kaya, doon kami sa pwede ang bata. Diba? Masaya. Kaya din naman yan pagkasama kami. Tapos, natuwa ako kasi, masaya yung bata. Pagkasama din kami. Ganyan. Tapos, talagang kami close na agad kaming dalawa. Hindi na siya nahihiya sa akin. Paglaro na siya, nag-nose to nose na nga kaming dalawa eh. Kakatuwa, right? Ayun. So, yun. Update ko kayo mamaya mga Mars. Pagod ako ng swimming. Pasensya na kayo sa mukha ko. Hindi na muna ako nag-ayos kasi nga. Ay, naku po. Gising lang naman natin mga Mars. So, I will just, update you guys later. Gumagana yung ating dishwasher kasi nga madami na. So, pinagana ko na siya ngayon kasi nga pero sinasabunan ko pa rin. Sabi nga sa akin ng asawa ko. Pag mo nang sabunan, ilagay mo na agad dyan sa pagkatapos, pero ako kasi ayoko kasi siyempre medyo matagal-tagal mo siyang pero minsan ang ginagawa ko talaga ay hinuhugasan ko siya ng ganun with dishwashing liquid. Tapos, nilagay ko doon. Pinatutulo ko lang. Tapos, pagkatulo doon tanggalin ko na italagay. Balik ko na ugid sa lagay namin. Ganun. Kasi, yun. So, yun guys. Update ko kayo later. Yay! We're driving. We're going to get Mr. Rafael. And we go swimming. Yeah. We go swimming. The sun is up. Good weather today, Malawi. Coming with the drink. That's this side you not from here, not you can see from Cologne. Okay. Wir freuen uns natürlich für euch. See ya. Habt einen schönen Urlaub, ihr zwei. Hört auf der Fahrt schön ans Live, sehr gut. Da loben wir jetzt nochmal für. Und ja, grüßt die Berge vom Sektor. Ich wäre ja so gerne mit euch im Auto. Hello guys! So yun, hindi kami natuloy mag-swimming dyan sa lugar na yan. Bali kasi yung swimming hall is malapit din dyan sa lugar na yan. Kung nakikita niyo yan sa video, ayan, konting lakad lang, malapit lang sa dyan. Kaso lang, close. So ayun guys, so maglibot-libot muna kami dito dahil nandito na rin kami sa city na to. Ibang city po ito. Ayan, so yun, nag-ikot-ikot muna kami at ang ganda ng mga old houses dito guys. At hindi mo akalain, 2 years ago, lubog po ito sa tubig. Ayan. So ayun, so enjoy nyo po yung ating paglalakad dito sa loob ng mga old houses, restaurant, or buildings nila dito guys. Ayan. So, natuloy din naman po ang swimming namin sa ibang lugar na po siya. Ayan, enjoy po mga mare!
Oh, yeah. Go, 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 go. The going to the castle is closed. Close, ne? Going to the castle is closed. 1, 2, 3, 4, 5, 6. It's closed. Repeat. Wow. This one's closed. Going to the castle. Yeah. Castle, guys, it's closed. There's another way. Sunday today, it closed. Oh! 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 You can go to the water? You can sit in here. There's no fish. You know, some fish. Mr. Raf, I'll come. Kom maar even. Wasser. Quallenmus, keine Qualle. No Jelly hier. You push. Yeah, pushing. Oh no. Oh, okay. Hmm? He's finished. Oh. Here. Yeah, go. Go, here. Mm-hmm. Geh. Mm-hmm. Go, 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 go. Gut hin, mach gut hin. Wow. Gucken. 1, 2, 3. Komm, Mr. Raphael. Wir gehen ein bisschen zurück. Gesperrt. Gesperrt? Mr. Raphael. The sun is shining. Look at that one, Labi. That one. Swimming. Si swimming siya. Char. Happened in 2021. Oh, it's all broken. Oh, fine. Yeah, you're sending the woman or sending the washing machine while having you swimming. Uh-huh. It's all complete And full. also the time is like, you know, this Corona time, right? It's after Corona. After time. It's Corona. after. Hmm. Too luck. Uh-huh. Ready to go. Oh. Oh, Yeah. yeah. In the Corona time, all shops closed. You cannot buy new. You cannot nothing buy new. Mm-hmm. That's what happened. Like, look. Hmm? Oh, a lot of water.
Hi. Gesperrt. Näschen. Schön Näschen, Raphael. Näschen. Handsome boy. Such a driver, I will the stuff. And you make this visum. It's better you make a truck driver video on day, not too far, just race. And he even 2 kids. 2 kids, all baby girls. Oh.